Yun. Bike lang sila. Bike trip lang. Ay, baka mamaya mag-contact. Taguri, boy. Na mahulog na sa piyan. Yan, maulog na lang sa taas. La! Lain mo balong. Na, maputol yan. Dandanin mo. Bakit nagpagkakil ate? Ha? Laki ng ilong mo. Ilain mo. Ganyan paghila. Langam. Naging langam. Ang saranggola ni Pepe. Ang galing ko talaga, guys. Sige daw kung magaling ka ba. Nakita si mama magpahawak. Nagka-bike lang sila. Bike trip lang. Ay, baka mamaya mag-contact. Pero yan yung hindi ko pa Patasin mo. release. Sa kanya man yan. Binigay niya kay Alsufyan. Mabigat yung kuwan niya, no? Tapos ikaw, Clay, wala ka ng kuwan. Wala ka ng kite. Nahulog kayo. Baka mas gusto. Nakalimot sa. May motor. Ayusin mo ulit para madali magtaas. Magharap ka dito. Magharap ka. Baliktad. Wait, ganito ko. Wala silang Astagfirullah. Asayid, bad yan ha? Ay, bad yan. Bakit mo ganun kay ate ha? Hello, hello. Happily ever after. Oh, pineapple, pineapple. Pineapple, be! Pineapple pen. Di ba hindi ka mahilig sa pineapple? Na. Hinawakan nila. Roy! Grabe kayo!
Nalamigan. Nalamigan ka? Ano? Nagbili ka, Alsufyan? Hindi pa. Brain freeze. Brain freeze. May... Aeroplano yan. Ay, natikim. South Mindanao na tayo. Ay, walay na tayo. Oh, magbalik ka na sa'yo. Yung isa, North Korea. Kim Jong-un ang kanila. ala, ma-lockdown na! Ano ba? Lockdown pa dyan. Gusto ko lang yung dream. Kasi sabi ni Duterte, hindi mo rin yung Duterte. Yan o, yung sus. Alam mo na tatikim ha? Lagyan nyo yung tubig. Machine. Ay, tae. Video pala yun. 1 minute. Bye. Salita ka. Ayaw ko. Ikaw ay negro. Yan pwede sa'yo. Racist ka talaga masyado ba? Ano ako, racist? Ikaw, oh. Diyan ba dyan? Alam nga, malayo naman ito. Mapunta ka na dun sa pag mamatay ka. Sure ka. Di ka sure. Nakatali lang. Ingay. Ako magkuha ng gusto. Yun nga, magkuha ng gusto. Marami akong pera dito. Yan, paliparin mo muna. Hindi ka pa si ate. Asap yan. Ay, paano yung asap yan? Bakit? Mabigat Akin na. asap yan? 3 scoops. Na? Asap yan. O, kawakan mo muna. Dahil, mapada ng kwan. Naubusan na ng hangin. Tara na. Pangit ang kite mo. Gusto mo maglipad siya ng matagal? Ganito lang yan. Bukas na. Broken.